set the bar high. The ultimate dance collab and collision of the stars. Stars on the floor. Hosted by Alden Richards. Premieres June 28th. I have an idea who the police should investigate. Ma'am Jean, good evening. Boss Bell, good evening. Boss G, good evening. $24 million in the house, good evening. Arlen D, good evening.
po yung nag-arala din sa anak namin, doon siya magtrabaho po sa tinutulog niya. Ano ba naisip na baka naman nakakama ka lang dahil sa Rosemary? Parang bumalik sa akin yung nangyari sa amin ni Rosemary. Ang apat na tayo. Si Christina. O ano naman, ano na yun ang nangyari sa inyo naman ni Christine? Hindi ata, balikan! Salamat. Ano, sakit mo? Si Christine, hindi ako paiiyakin nito dahil sobrang asikaso ako dito. Ano po? Ako ang pampalit ng anak mo eh. Balita ko mo, maraming babae na ang dumaan sa kanila. Ala ko nga, sumubo na sa pag-ibig ko, anak ko eh. Hindi ba pala? Ika, meron ka lang ng depresya, ha? Hindi mo ko nabubulagan ko sa anak ko. Bakit hindi ka mas bata ka kaysa sa kanya? Mahal mo ba talaga ang anak ko? Opo. Mahal ko siya. Oh, Nay, nakita mo naman. Ano na? Hindi ako sango ko eh. Isang minuto ako nakita mo. Uli. At wala mo nagawa sa akin. Diba? At saka niya sa akin si Christine. Sa kanya, sa akin yung negosyo niya. Kita niyo naman ako. Wala ko kayo patakagagawin. Oo nga. Bigyan ko po kayo ng special ticket ako. Ilang beses ko inayos ang timpla nito. Hindi ko nakagawa niya. Opo, bagong gawa ko po ito. At ang special yung ticket niyan. Pagmamahal mo po. Para sa anak mo. Dahil sa pagpili ng paglago ng negosyo, tapakan ay naging kakalas doon sa personal na pamamahala nito. Attention, class station. Namiss namin kayo, but the wait is over because we're officially back. Time to show us what you got. Pagpera na ang performances na pagpapyo. We are so ready. Pero ang tanong, handa ba kayo? Handa nang hinigin ng new catchers of Flash Arena. At patutunayan ng Flash Trackers na meron pa silang ibubuga. Matiyak ang pinakamatibay at Flash Tickets. Sama ang hinahanap ng Grand Champions ang tinilan at magdadait sa pagpatang gathering sa Flash Nation of Flash 2025 this Sunday, 7:15 p.m. Ang alaman kailanman ay hindi nawawala. Be ready ang hinahanda. Ang 9 years after Encantadia Chronicles of Legendary Sangre's Return. Hindi lahat ang maganda. Maganda rin ang kalooban. Gusto nga ako kahit sa sulok ng bansa si Mark. Kailangan natin pagbabago silang kanila. Ano naman nangyayari ka naman kay Save
sa puntong na K-drama. Phenomenally Water. Here's 224 GMA. Mula sa award-winning at pinakailan nga katiwalaan mga mamamayan sa bansa. Sa kanyang apat na dekada sa industriya, ibalikan ang mga kwentong tumatak at umibog sa kamalayang Pilipino. Breaking stories, changing lives, Jessica Soul, 40 telling the story of Filipinos. Available on GMA Public Affairs YouTube channel. With GMA Now. Libreng manood ng paboritong GMA shows. Habang nakapila. Sa biyahe. During break time sa school, dahil wala itong bawas sa load. May ibang features pa. Kaya watch TV on the go for free. With GMA Now. Get yours now. Haba ng harang mo, Ma'am Jean. 2 minutes and 44 seconds. Dito na ako sa first video mo, Ma'am Jean. Dito ko lang muna itutok. Malakas din ba ulan dyan sa inyo, Ma'am Jean? Mandaluyong? Ngayong gabi, nag-stop siya, pero kanina, malakas. Kaya hindi ako gumagamit ngayon ng electric fan. Pinapasukan ko ako ng post dito sa lugar ko. Apat na beses po ang pinasukan ng host. Kaya lang pinapatanggal ko po. Kasi hindi ko po kaya. Ay, antok na ako. Sinusukan na po ako. Wow! Talagang Makulay ang gabi ko ngayon. Thank you so much, Ma'am Jean. ang kuya ko. Kaya niya. Thank you. Talagang kaya. Iuurutan na lang namin. Pero wala na po sila. So, ang 50 na padala mo, nagiging 56.88, no, Ma'am Jean? Ang bawas sa iyo is 56.88. Ang laki-laki. Ang laki ng tax. Ay nako, lahat na lang may tax. Nagbabayad din kami ng tax. Tapos, lahat ng mga binibili natin may tax. Pero ang buhay natin, ganon pa rin. Ay nako. Ganon pa rin. Kahit nga mga online
online selling, yung Lazada, Shopee, meron na tax. So, sino magbabayad? Yung mga buyers na umu-order. So, lahat na lang mayroon. Bakit ganon? Meron. Halaki naman. Sabi ko, ipapaiyakin mo ko eh. O wala, naiiyak talaga ako kakaalaga sa'yo. Hiyak-hiyak. Nakakapagod. Pasensya ka na. Pero, grabe, salamat talaga. Ay, okay lang, Boss Bell. Okay lang. Minsan nga hindi ko ma-open yung GCash ko. Lahat tayo. Tagabayad lang tayo ng utang. Hindi yung mga nandyan pa sa sinapupunan, ano na, bayad utang na. Kasi ang laki-laki ng utang natin. Ewan. Masama lang kung makakomment tayo. Pero, bottom line, tagabayad lang tayo ng utang. Bago tayo basta yakin mo na ako sa amin. Correct, Ma'am Jean. Maglustay sila ng pera. Kala mo, parang hindi ba galing sa ibang country. Dahil umuutang sila, hindi pa bayad, utang na naman uli. Nag-i-interest. Tapos tayong magbabayad. Kung kung siguro kung lang tayo, wais tayo ba maggamit ng resources natin dito sa Pilipinas, hindi tayo malugmok sa utang, hindi tayo mag-utang sa ibang country. Ganon. Yes, Ma'am Jean, tama ka. Ay, nako. Ang laki naman, hindi naman yan. Kasi, may mensahe kasi si Whitey nung effective May 12. Meron daw siyang parang new na suited sa ating video na mayroon dapat automatic may ads. Pero hindi natin ine-expect hindi natin na-anticipate na mayroon palang changes. Mayroon palang every time magpalipad ka, mayroon talagang napakalaking tax na babayaran. Yes, lubog na lubog. Ewan ko kung kailan lilitaw to. Lubog na lubog talaga. Masama lang mag-comment, Ma'am Jean, pero yan ang totoo.
Tagabayad utang lang tayo. Wala naman, 'di ba? I-play niya muna yung video mo, ilang minutes, tapos nandoon naman sa pinaka-last, yung mag-end na ba? Mag-end na yung video mo. Doon siya magbigay ng harang. So, tayo naman na small YouTuber pa lang. So, tiyaga-tiyaga lang. Kasi, hindi naman mabubuo ang isang piso kung walang centavos, di ba? So, tiyaga-tiyaga lang. At saka, pang spare time lang natin to. Kasi, ang buhay natin, napaka-challenging. And then, sabay sa uso. Kasi sukmed na tayo eh. Kahit ano pang gagawin natin, nabubuhay tayo sa sukmed. So, sabay tayo sa agos ng buhay. Nandito tayo sa sukmed world. So, lahat ilagay sa sukmed. Kahit na maliit na away, i-upload sa sukmed. Hello, Ma'am Cheloy. Hahaha. Hirap talaga pag late ay lagi itlog as quiz. Ay, nako. Mag, ano mo na lang, scroll up mo na lang, Ma'am Lynn, para alam mo kung ano yung topic ko. Ay, nako. Kahit nga dalawa kami ng asawa kong nagtatrabaho, pero short pa rin kami. Kasi ako, lalo na ako kasi travel ako Monday to Thursday sa office. So, ang araw-araw ko kahit na magbaon ako ng 500 pesos, kulang pa rin. Tapos minsan, magyaya yung mga ka-office mates ko, labas tayo, kain tayo sa labas. So, isang kain, 300. Magbaon ako ng 500. Short ako kasi yung pamasahe ko, one way pa lang is, may 20% discount yan 75 pesos. So, times 2 is 150. May snacks pa. Ay, nako. So, kung minsan, sabi na ako sa kanila, ma'am, ayaw ko munang sumama. walang laman pitaka ko, naka-reserve na to sa pamasahe ko. Ay, nako, nakakatawa. Grabe, baba ng palitan. Sobrang mahal bilhin. Kaya nga, Ma'am Lynn,
Magkano pa yung ano nga, $1 ngayon? 55? 50? Magkano ba, Ma'am Lynn? Dami pinagawa, maldita. Pagkatapos lang din. Kaya pala, busy pala. Ako nga, Ma'am Rose, minsan gusto ko kumain ng masarap. Tiniis ko na lang may pinag-ipunan kasi relate, Ma'am Rose. Pagod lang, may iipon natin. Ay, nako, Ma'am Jean, Ma'am Lynn. Buhay natin parang circus. Ay, nako. Kung minsan sa ibaba, kung minsan parang gulong din. Kung minsan sa ibaba, minsan sa taas. Kasi napakamahal ng bilihin ngayon. Diyos ko, nakakalula talaga. Wala, except sa mga pagkain natin na binibili, may mga expenses pa tayo sa bahay. Kuryente, tubig, bigas, babayaran sa PLDT. Ay, nako. Tapos, yun, ang pinakamabigat talaga yung mag-duty ako Monday to Thursday. Ang baon ko talaga, not less than 500. Ay, naku. Okay, 56. Malaki pa yan, yung 56. Gusto ko sa province na lang tumira para libre gulay sa katubig. Dito sa amin, yung tubig namin, depende kasi depende yan sa gamit. May yan sa meter. So hindi yan magpariha ba ang rate, parang ang gamit namin. So month of month of May, 156 pesos. 156 pesos yung bill ko. So mura na, 'di ba? Mineral pa yan, galing spring pa yung tubig. Pero hindi kami direkta umiinom. Bumibili din kami sa process refilling station. So 30 pesos per gallon, 5 gallons yan. Tapos yung gulay dito, depende sa panahon kasi mas mura ngayong buwan kasi ulan ng ulan, mura at saka maraming production. Kasi okay naman yung supply ng kanlaon. Kanlaon kasi basket capital yan yung Kanlaon Volcano, maraming mga veggies doon. So, pero kung summer, syempre walang tanim kasi namamatay. So, mahal talaga yung gulay. So, dito tanim ako ng alugbati dito sa gilid ng bahay, dahon ng kamuti o kamuti tops. Nako, very naughty talaga yung mga manok ko dito. Kinakaykay yung mga lupain ko dito. Namamatay na yung mga alugbati ko. Ay. Tapos, in-attempt ni asawa ko na ilagay sa doon sa ilalim ng bahay kubo kasi may chicken wire doon. Hindi naman siya madulas yung mga manok. Kawawa yung gulay ko. So, bumibili na lang ako ng isang bundle, 10 pesos. So, kanina, bumili ako ng isang bundle na kangkong. Nilagay ko sa sinabawan na isda. So, nakasave ako. Tapos, kasi ako, ako nag-iisa lang ako ngayon dito. So, 1/4 na isda.
Tapos nilagyan ko ng kangkong. Solve na solve. Sarap. Balon sa amin ng Rose, inumin na lang bibilhin. Okay. Okay din yung balon, Ma'am Lynn. Ay, Ma'am Jean. Mas maganda pag mayroong ano ba, motor. Tapos lagyan mo ng linya papunta sa bahay ninyo. Dito mamos nung nakaraan 7:45 na ngayon, nasa 7.1 na lang ata. Okay. Mura na. Lagayan mo ng harang, Ma'am Rose, para hindi pasukin ng manok. Wala kasing harang, pero mayroong nilagay akong mga tabla doon sa gilid, tapos mga bato-bato. Ay nako, ganun pa rin. So wala na akong ganang magtanim ng alugbati. So bumibili na lang ako ng isang bandol, tapos nilagay ko lang sa ref. Pinapasok ko lang sa plastic. So hindi naman siya ma-over, parang ma-froze ba. Hindi naman. Okay po, sa probinsya talaga wala ulam, hanap ng gulay. Sa tabi-tabi makaulam na. Kaya nga, Ma'am Lynn, mas okay doon. Liit palitan, Ma'am Lynn. Kasi dito, kami nag-start kami mag-alaga ng manok. Actually noon pa, nung 2017, nung for good na kami dito. Kaya lang hindi maparami-rami kasi nung mayroon din kasi ditong parang nag-i-immune ng mga manok, tapos hindi man lang nagpaalam. So nabigla kami na unti-unti namamatay yung mga manok namin, nahuhulog lang sa parang sa kahoy ba, na immune. And then nagkasakit. And then last year, ilang manok ko na namatay dahil sa asopre. Hindi kaya ng manok pala. So namatay na. Tapos ngayon, parang dalawa-dalawa lang yung nabuhay na na piso tawag sa amin, yung chick. Hindi siya marami ba, mangitlog. So, ngayon mayroon kaming 3 doon sa ilalim ng bahay kubo. Tapos ang dalawa, gumagala, pwede nang litsunin. Babae, lalaki. Tapos yung inahan, doon sa kabila, doon yung pugaran sa bahay ng sa gilid ng bahay ng kapatid ko. So ngayon hindi maganda magpa ng manok dahil umuulan. Nasisira yung mga itlog. Ay nako, Ma'am Jean, ang buhay natin. Sayang, Ma'am Lynn. Pero sige lang, naman tayo kahit anong unos na experience natin, tuloy pa rin ang buhay. Ganyan tayong mga Pinoy. 'Di ba? Di susuko sa hamon ng buhay. Tayo, very resilient tayo. Walang susuko. Laban lang. Pakain sa kapatulugin namin. Okay, sige, Ma'am Jean.
Sige, unahin niyo muna si Mami. Ma'am Lynn, ikaw muna dyan. Kami, Ma'am Rose, uwi na lang kami Leyte. Buti Leyte ang tubig. Doon, 10 pesos monthly, unlimited pa. Wow! Ano ba? Spring ba yung tubig nyo o sa balon lang, Ma'am Lynn? Mayroon isang video si Boss G na parang pinapaalis sa lupa dahil gagamitin na ng may-ari. So, yung bahay na pinaano nyo doon, so masisira na, 'di ba? So, balik na lang kayo ng Leyte. Tama ba? Tama ba, Ma'am Lynn? So, from Davao, uwi kayo sa Leyte. So, mga almost 1 year din kayo sa Davao. Yun sa lupa na temporary doon kayo nag-reside. So, kung uuwi kayo sa Leyte, doon pa rin kayo sa bahay ninyo, sa bahay ng magulang ninyo. Ma'am Lynn. Okay, galing sa bundok yung tubig. Maganda yan. Maganda yan, Ma'am Lynn. Kasi ano siya, malinis. Sa amin dito, lahat ng resources ng water namin doon sa bukid din. So, may malaking tubo lang na dinidistribute sa karatig barangays at doon sa town, sa bayan. So, yung Kalahi Seeds, yan ang project nila. Tiyahin niya yun, Ma'am Rose, sa Leyte. Ilang dekada na nakatira doon, tas binenta kasi last year, yung lupa, ayun, pinaalis sila, nakabili. Okay. Tas binigyan sila ng space doon, kaso sa gilid ng ilog. So, hindi pa na bigay sa kanila kahit na ilang dekada na. Katulad din sa amin noon, almost 40 years na sila tatay doon na day lola nakatira doon sa lupa, doon sa elementary pa ako sa side ni tatay. Elementary pa ako, doon na kami nakatira. And then, umalis kami Sanday Lola, umalis na dito na nakatira sa barangay kasi ang hirap ng tubig doon, Ma'am Lynn. Parang may tina ba, yung yellow yung tubig. So, anong tawag doon na sumasakit yung tiyan kasi sa tina. Laging sumasakit yung tiyan ni Lola. So, dito na sila nag-transfer. Ako naman doon sa Iloilo, nagtatrabaho na. Kasama yung aunties ko na kapatid ni tatay. So, iniwan na nila Lola doon, yung lupa, na doon pa yung bahay. So, yung isang miyembro ng family namin, yung paryente ba,
na parang pamangkin na ni lola ko sa tuhod, ang nagbinta. Ang nagbinta doon ng lupa. So yun, napakasakit para sa kanila ni lola kasi hindi man lang nagpaalam ba. Kasi ang lupa na yun, nagmamayari si lola na lola ng tatay bali, nanay bali ni lolo. Kasi gagamitin daw pangkuha ng parang board exam noon nung nag-aaral pa yung yung paryente namin. So hindi na nakuha. Ay nako. May sarili kami bahay sa Leyte, Ma'am Rose. Nung pumunta kami sa Davao, pinaupahan namin doon. Okay. Akala ko doon si Isagani nakatira doon sa Davao, tapos pinapaalis na. Singko, ala, paano yan? Tapos nagsabi ka na mauwi kayo ng Leyte. So, kung saan yung mayroon kayong kabuhayan doon, as mas malapit sa iyong family, doon kayo. Ako kasi, Ma'am Lynn, nag-decide na din ako na doon na for good. Kaya bumili ako ng bahay, kumuha ako ng bahay, bank financing doon sa part ng Pabia, Iloilo. Yun, ako ang layo-layo ng lugar namin doon. So, from regional office kasi noon ako, regional office sa city proper ng Iloilo, doon sa malapit sa Port San Pedro. So, mga almost 1.5 hours yung travel ko kasi sakay ako Haro Iloilo, Haro CPU, and then sakay naman ako either Ungka, Pabia, or Santa Barbara. And then, pag ko na doon sa pagbaba ko doon sa Aganan, sakay naman ako tricycle papunta sa bahay. So, 3 sakayan. So, nung gumana na at may franchise na yung shuttle bus ng subdivision, so 2 sakay lang ako. So, nakaminos gastos kami. Kaya lang ang layo eh. Ang sabi ko sa kayasban, kasi before, nagtatrabaho siya sa barko, sa sa makina. Siya kasi na marine engineering grad. So, ang sabi ko sa kanya, noong 2016 naghigpit kasi yung Europe na dapat lahat may mga trainings na dapat i-upgrade ba. So, ang sabi ko sa kanya, so gagastos ka ng malalaki niyan. So, what if kung mag-apply ka na lang sa government namin, sa office namin, sa agency namin para isang employer lang tayo. Kasi ako nag-stay ako doon sa Pabia. Ilang years? 5 years na, Ma'am Lynn. Mas matagal pa yung pagstay ko doon kaysa sa matagal pag-uwi ni husband kasi ang biyahe niya ang layo. So, once a year, lang siya, mga 2 weeks lang siya makauwi sa bahay. Na naman uli, balik na naman sa trabaho, sakay na naman sa barko. So, sabi ko sa kanya, mag-apply ako ng transfer doon sa dito sa Negros. Pag na-approve yung transfer ko at mag-apply ka na din, sabi ko. So, pinapili ako ng head namin. Saan pa gusto mo? Saan bang may malapit sa inyo? Ito bang municipality na ito? Malapit ba sa inyo? So, sabi ko, ma'am, sa kabila, sa San Enrique lang kasi yung sa Don Salvador ang layo na. So, kung sa San Enrique ako, 1 way lang. Medyo 2 hours ang biyahe, pero 1 way lang. Wala nang up and down ba? Kasi nakakapagod. Tapos okay lang kung hindi ba maganda ang panahon. So yun, na-approve naman at saka okay naman yung appointment ni hubby.
So, bininta na namin yung unit namin doon sa Pabia. So, for good na kami since 2017. So, yung pera na binintahan ng bahay, so dito na namin pinagawa. Nung mabuti naman, 1999, binili ko na tong lote na to eh. Tapos ano lang, sila tatay lang at saka yung madrasta ko ang nandito nakatira. Ano lang, made of ano lang, light materials lang. Kaya nung nagpagawa ako ng bahay dito, wala na akong binayaran sa bayan na building permit. Kasi from light materials, then concrete na. So wala akong nabayaran na building permit. Pwede pala yan, Ma'am Rose, magbinta. Di naman siya yung mismo may-ari. Siyempre, dapat yung may-ari ang magbinta kasi nandoon sa kanya yung mother title eh. Yung mother title nandoon sa kanya. Marami kasing ano ngayon, Ma'am Lynn, nagbibinta ng lupa tapos hindi pala sa kanya. Tapos yung balita kagabi, nagbinta siya ng lupa tapos naghirit pa uli ng 1 million, nag-loan pa sa bangko yung may-ari. O yun, sa pool na intrap. Hindi pala, piki pala yung titulo. Yung original na title nandoon sa may-ari. So, kailangan sa mga buyers magkilatis bago bumili ng ng lupa. Kasi dami ng mga manluloko ngayon, Ma'am Lynn eh. Davao kasi parang Manila din, Ma'am Rose, kunting kilos pera, di katulad sa kanila. Makalibre ka, basta sipag ka lang sa Davao, kahit kahoy, manggatong mo, bibilhin. Tama yan. Tama yan, Ma'am Lynn. Kasi doon kasi naka-experience din ako niyan eh, nung matagal-tagal ako sa city. Since nag-aaral ako ng college sa Iloilo, and then nag-decide ako na doon na lang mag-empleyo. So, nag-aaral ako, nung una kong course, yung mabuti naman, nakuha akong working student kasi full parang full tuition, full ang tuition ko, parang full units na binabayaran ni ante. So, except niyan, mayroon pang laboratory, mayroon pang miscellaneous. Yon ang laki na binabayaran ni auntie. Tapos, nung nag-announce yung secretary ng school, ng Dean of Academic, na naghahanap sila ng NCEE pa yun. Yung dapat makapasa ka sa NCEE tapos makakuha ka ng 4-year course sa college. So, nag-raise ako ng kamay ko, then pinatawag niya kami, dalawa kami. So, pinagpilian, so ako ang nakuha. So, ang sabi ni Dean na student assistant ako sa Dean's office. So, ako, ang liit-liit ko kasi noon, very pitit talaga ako, Ma'am Lynn. So, ang sabi ko, parang 6 months lang ako doon, nagpa-transfer ako. Tapos, yung swerte ko naman, very lucky naman ako kasi yung 30 units ko na enrolled na, instead 20 units yung free ng working student. So, dapat yung 10 units babayaran ni auntie. So, ang nag-announce na yung president ng school na ilibriya na daw. Ilibriya na daw yung 10 units. So, 30 units free ako na ako sa mga ibang mga working student. Parang naiiba ako kasi 30 units free ako. Tapos, nagpa-transfer ako sa ibang office, hindi na ako sa office kasi payat na payatot talaga ako, Ma'am Lynn, hindi ko kaya ang up and down.
punta ka naman sa kabilang building, may papalo up ka doon. Kasi ang pinaka-busy na office yung dean. So, ang dean's office talaga. So, yun. Nakagraduate ako ng 2 years. So, mag-enroll sana ako ng 3rd year. Sabi ni auntie, wala na daw siyang perang ipatusto sa akin. So, naghanap na lang ako ng trabaho. So, since 1994, until now, parang naswerte din ako na nawala ng trabaho, Ma'am Lynn. Tapos, ako na nagpa-aral sa aking sarili sa 4-year course. Kasi Saturday, Sunday lang yung aming klase. So, 8 hours, 16 hours a week. So, doon din yung office, yung class namin sa loob ng kampo. So, swerte yan naman kami kasi may MOA yung school at saka yung office, yung regional office namin na every exam yung payment ng tuition. So, hindi pa ako regular noon, hindi pa ako permanent. Nakaya kong tustusan ng sarili ko, tapos may binabayaran pa akong boarding house, may binabayaran pa akong syempre pagkain ko. Pero kung nasa office lang ako, libre naman lahat eh. Breakfast, lunch, at saka mayroon pang dinner kung maka-overtime ka, lampas ka ng 5 o'clock. At saka sabi naman nila dito ka na lang mag-dinner bibili ka pa sa kasi alam naman nila na nagbo-board ako, marami akong binabayaran. Tubig, kuryente. So, nakaya ko, Ma'am Lynn. So, higpit sinturon talaga ako, Ma'am Lynn. Higpit sinturon talaga ako, Ma'am Lynn. Tapos, nung nag-regular na ako, nung 2012, kumuha na kami ng bahay. So, yun, parang parang negative vibes para sa akin doon sa lugar na kinuhaan ko ng bahay. Kasi ang layo-layo, Ma'am Lynn, tapos gabi na ako umuwi. Tapos ako nag-iisa lang ako sa bahay. Una, almost 6 months, may kasama ako, kumuha ako ng kasama ko dito rin sa amin sa Negros, para lang may kasama ako doon. Tapos binabayaran ko lang siya every month, doon na siya para lang may kasama ako, tapos yan na nagluluto at naglalaba sa akin. Kaya lang, umuwi siya, gusto daw ng magulang niya nga mag-aral siya. So, hindi naman siya nag-aral kasi hindi siya na-sponsor ba ng tiyuhin niya dito sa bayan. So, pumunta ng Maynila. So, doon sa Maynila, ilang months lang, gusto babalik sa akin. Kasi hindi siya sanay sa mga trabahong mabibigat. So, ang sabi niya, doon na lang siya sa akin. So, sabi ko naman, maghanap ka na lang ng iba. Kasi, dito na for good na si hubby. So, parang na-awkward ako, Ma'am Lynn ba, na may nandun si hubby, tapos nandun yung mayroong ibang kasama na na hindi namin kadugo. Tapos babae pa. So, hindi ko na pinabalik sa akin. Hello, Ma'am Lynn. Nandyan ka pa, Ma'am Lynn? Oo, tapos lahat bilhin mo. Kasi ng
Hindi ka pwede doon ka tanim-tanim, kahit ng mga gulay-gulay lang, hindi ka makaalaga ng mga manok doon kasi bawal. Lahat bili. Mag-usisa kayo, Ma'am Lynn. Baka hindi yan authentic yung titulo. Pwede din mapiki-piki yung ano titulo, Ma'am Lynn eh.